Samantala, Archdiocese of Lingayen Dagupan tutol sa pagtatayo ng nuclear power plant sa Pangasinan. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Mariing tinututulan ng mga arsobispo at mga obispo ng Archdiocese ng Lingayen Dagupan ang planong pagtatayo ng nuclear power plant sa Western Pangasinan. Sa pastoral letter na inilabas, iginay ng mga obispo na labis ang panganib ng proyekto lalo na ng lalawigan ay nasa ring of fire at madalas tamaan ng lindol at bagyo. Binanggit ng simbahan na walang ganap na kasiguraduhan sa kaligtasan ng isang nuclear facility at ang posibilidad ng isang malaking aksidente ay hindi umano katumbas ng anumang inaasahang benepisyo. Kabilang sa pinakamabigat na pangamba ang usapin ng radioactive waste na mananatiling delikado sa loob ng napakahabang panahon at maaaring maging pabigat sa susunod na henerasyon. Hinimok naman ng mga obispo ang pamahalaan na ito ng pondo at atensyon sa renewable energy tulad ng solar at iba pang mas ligtas na alternatibo na mas angkop sa pangmatagalang pag-unlad at pangangalaga sa kalikasan. Inihayag pa ng mga obispo na tungkulin ng kasalukuyang henerasyon na panatalihing ligtas ng Pangasinan mula sa anumang banta ng nuclear catastrophe at inuudyok ang publiko at mga mababatas sa pumili ng landas ng pag-iingat at kaligtasan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.